Ayun mga lods, welcome po ulit sa akin channel. And for today's video ay tuturo ko naman sa inyo kung paano mag-withdraw sa Taskpays gamit ang Perfect Money papunta sa ating Payeer account. Kunting idea or info muna tayo mga lods about Taskpays para sa mga bago nating mga lodi na ngayon lang napadpad dito sa ating channel. Welcome po kayo dito mga lods. Dito mga lods is manonood ka lang and you will get paid na. Yes, tama lods ang iyong narinig. Sa bawat video ay manonood ka lang ng at least 20 seconds and kikita ka na ng 9.6 PHP. And dito is my 14 days free starter account. And kung nagustuhan mo, is pwede ka na mag-upgrade ng iyong account bago ito ma-expired. Pero pwede din ito mag-upgrade agad-agad. And dito sa mga Taskpays is marami na sa ating mga kababayan ang kumita dito. Ito ang ilan sa kanila mga lodi. Siya nga pala mga lodi, kung bago or napadan ka lang dito sa akin channel at gusto mo ang mga ganitong content ay please like the video bilang suporta, subscribe, and pakiclick na rin ang bell button para ma-update ka sa aking mga susunod na videos. Dito ay nagsishare ako ng mga website and mobile application na kung saan ay pwede tayong kumita online. Ayun mga lods, nandito tayo ngayon sa aking dashboard. So, ipapakita ko muna sa inyo kung paano mag-set up ng cash out ninyo para sa payment. Click nyo lang tong 3 lines, itong profile picture, and settings. Then, dito mga load sa payment. So, dito kasi is ipapakita ko sa inyo kung paano sa Payeer naman. I-delete lang natin to. Punta muna tayo sa Payeer account ko para makopy yung account. Ito mga lods, copy nyo lang tong account nyo. Copy. Then balik sa Taskpays. Dito mga lods, paste nyo lang. Then save. Verification code. Dito mga lods, nasa email nyo yun. Confirm. Successful. Sa withdrawal naman, ipapakita ko naman sa inyo kung paano na mag-withdraw dito. So, dito may deposits, withdrawal, and upgrade account. Yung 24 videos ko mga lods is natapos ko na siyang mapanood. Withdraw. Then full amount. Yan. Okay na yan. Dito lang tayo mga lods. Dito yung mga option. Dito kung Bitcoin. Kasi may naka-save yung Bitcoin ko, di ba mga lods din. Itong gagamitin natin ngayon yung Payeer account ko doon. Yung bagong nilagay ko. Okay.
security pin. Then, withdraw. Are you sure you want to withdraw? Confirm. Yung code. Confirm. Then, withdraw. So, ayun mga lods, na withdraw ko na siya. A few inches later. And ayun mga lods, dumating na nga po yung na-request ko kanina na cash out. Your requested withdrawal request of 51.5 has been processed successfully. The fund should be in your preferred wallet in 20 to 30 minutes. A few inches later. And ito na nga lods, nasa Payeer account ko na yung ni-request ko sa Taskpays. Naka-receive ako ng $51.3. And dito sa history naman is ito siya, February 1, 2021. And status, success, address, ito, then comment, withdrawal to blank from Taskpays. Okay? Ang Taskpays ay, as of this moment, ay paying pa rin. And kung like mo mag-try dito, ay nasa description ng link para makapag-start ka. Take note na may 14 days free trial ito na sa'yo if gusto mo mag-upgrade. May ginawa ko na hiwalay na video about sa pag-upgrade ng account. Hanapin mo lang sa channel ko. At hanggang dito na lang muna ang video ko, Lods. Make sure na nakasubscribe ka at pakiclick na rin ang bell button para ma-update ka sa aking mga next videos. Hasta la vista, baby!